Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso all over Mindanao. Kamustahon usa nato ang atong mga kapuso sa Loreto ug San Francisco sa Agusan del Sur Province. Say good morning! Mayong buntag Sabjil, di isab nato kalimtan nga kumustahon ang atong mga kapuso sa Bungaw ug Simonol sa Tawi-Tawi Province. Karon Tuesday morning mga kapuso alang sa mga mami, mama, inang, nanay, mother dinha. Unsa ba ang inyong pamaagi sa pag-atiman sa inyong mga anak? Dinhi sa Cagayan de Oro City, usa ka inahan ang naglusad og grupo nga gitawag nga Modern Nanay. Kana ang atong sayron kauban ang founder sa Modern Nanays of Mindanao nga si Nadine Angelica Casinio. Samtang sa paglusad og QR code alang sa contact tracing, dunay mga concerns kanang gawas, sama na lang sa data privacy ug security. Unsa kaha ang mga timailhan nga lehitimo ang website o application nga imong sudlan alang sa QR code registration. Kana og uban pa nga atong hisgutan, kauban ang web developer nga si Marvin Kinsaat. Ug makachika sa attorney Resi Sabesto, ang kapuso actress Claire Castro. Atong sugdan ang atong morning banding pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Mao nay hataw nga sayaw. Mga kapuso, aron makita sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa iyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption. Ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home. Ug sayaw na, mga kapuso. Mga kapuso, aron mas mahimong sayon ang pagpahigayon og contact tracing. Inisyatibo sa mga provincial o local government units ang paglusad og quick response o QR code. Hinoon, daghan ang issues o concerns nga nang gawas kung reliable ba ang mong sistema. Ug aron mas palapdan pa ang atong kahibalo labot QR codes nga ginagamit karong panahon sa pandemya, atong makauban ang Davao-based web developer nga si Marvin Kinsaat. Sir Marvin, maing buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay naman. Thanks for having me and happy to po yung viewers. Sir Marvin, para mas maintindihan ng nakararami, halimbawa, kung meron akong QR code na magagamit ko sa pagpasok sa mga establishment sa isang lugar, ano po ba ang sistema ng pag-transmit ng data na makukuha sa tuwing pag-scan ko ng aking QR code? Actually, first explain muna natin kung ano yung QR code. So, bali, ang tawag nila dyan is matrix barcode. So, para siyang mga barcode din sa mga binibili natin sa grocery, sa tindahan, which can be anything, which can have embedded code inside to include a picture, link to a URL or website, or in our case, a DQR, plain text. So, yung system yung DQR appears to be on a user ID lang. So, yung establishments, they're assigned their own ID where we can scan, when we scan, our user ID is registered in the system. Hindi ako sure kung ano yung details na ini-include nila or paano nila tinatransmit yan dun sa main server ng city government.
Pero most likely, it'll just include yung timestamp, tapos yung user ID natin, of course, para malaman nila kung sino yung nandun sa establishment at any given time para mas mapadali yung contact tracing. As for the data, walang personal identifying information na naka-embed din sa QR code. Tinas ko na yan. Yung akin is just a 9-digit alphanumeric code. So para siyang ID number lang talaga. Wala naman siyang picture, wala ring pangalan. It's just the alphanumeric code lang talaga. So pwede nyo i-test yan by using the scan app sa smartphone nyo. You can scan the QR code tapos lalabas na yung sinasabi ko parang ID number. Sir, sa verification ng registration process, ano po ba yung nakikita ninyong kinakailangan pero hindi na ilagay o hindi na kailangan pero kasali ito sa isubmit ng isang applicant? As far as yung kulang, wala naman ako nakikitang kulang. Pero yung parang may sobra eh. Sa akin medyo exaggerated na yung pag-submit ng ID mo with a selfie. Kasi di ba yun yung verification ng mga online loan apps. So if the data is not protected, then medyo alanganin kasi if there is a breach, pwede mag-install lang yung attacker or yung malicious person. Tapos mag-apply lang sila ng mag-apply ng loan. So yun yung parang naano ko na kasi it's the submitted requirements is the same. A picture of your ID, a selfie, and then a selfie with your ID. Other information requested, okay naman kasi it's to ensure na mabilis yung contact tracing such as yung phone number ng tao, pangalan nila, and of course your address. Sir, may mga suggestions ngayon para sa unified use ng QR code para sa lahat ng lugar sa Davao Region. Mas convenient ba ito o mas magiging matagal ang pag-launch ng system dahil nga mas malawak na ang sakop ng QR code? Of course, if they're building a new system, then it may take longer. Pero for the residents, magiging mas convenient siya kasi it'll just be one QR code para sa lahat ng Davao Region. Para sa mga LGU naman, mas magiging complicated kasi of course, like you said, mas malawak yung magiging coverage area. It's not just one LGU. Pero at the same time, mas magiging streamlined yung system. Kasi they would only need to create and maintain one single system. So that means pwede sila magtipon-tipon or they can help each other to build that one system. And make it faster to do contact tracing, lalo na if it involves traveling in and out of different LGUs compared to having a fragmented system like we do now. Ang nangyayari ngayon ay kada LGU o province ay merong QR code. So possible ba, sir, na more risky ito in terms of privacy concerns kasi nga hindi lang sa isang app ka kinakailangan mag-register. Kung saang lugar ka pupunta ay dapat may QR code ka sa kanila. Oo, yes. Kasi di ba, as they say, more moving parts, more problems to deal with. For example, if you have one LGU na sobrang okay ang security, tapos you have another LGU na hindi masyadong secure, pero kailangan mo daanan, pareho mo kailangan daanan sa destination mo, then your data may not be secured in the other LGU. Whereas in the first LGU, okay yung data mo. It's secure. At least, if unified, then they can just worry about a single system rather than having to worry about multiple systems sa per LGU na nangyayari yun. So imagine, if I'm coming from Davao, tapos pupunta ako ng Surigao, how many LGUs do I have to cross? That means I have to have a QR code for every single LGU. So medyo, ano na yun, parang nakakagulo na. Sir, marami nang naglalabas sa mga website at applications para sa paggamit ng QR code for contact tracing. Paano po natin malalaman na lehitimo ang isang website o app na masisiguro nating maging safe ang ating mga personal data na mai-provide during registration? Ano po ba ang mga palatandaan, sir? First and foremost, don't just submit your data sa mga links na lalo na yung mga pinapasa sa social media. Go to the official site of the LGU or the region kasi wala pa tayong unified talaga just to make sure na yun yung ginagamit nilang app. Kasi nothing stops a malicious attacker from coming up with an app tapos i-register nila tapos ipapasa nila sa Facebook with the sole intent of collecting personal data for the intent of their own gain. So if you're on the site, make sure pag nag-register ka na, if you're on the site, make sure na yung page where they're asking for you to submit your data is encrypted or may SSL. Yun yung padlock na nakikita nyo dun sa address bar katabi ng URL. So just be vigilant, ask questions hindi ka sure, tapos like I did, air out your concerns. Alright, daghang salamat Sir Marvin for sharing your insights sa paggamit ng QR code for contact tracing. Ingat po. Salamat din po Sir Arjun. Relax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi!
Daghang salamat, Arjed. Good morning, mga kapuso. Welcome to Biz Talk this morning. Atong makauban si kapuso artist Claire Castro. Maayong buntag, Claire, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? I am okay. I'm excited to be here. Thanks for your time. Now, how's your quarantine life so far? Very productive. I learned how to cook more recipes. I take care of my dogs right now because my dog just gave birth. So yun. They're grateful for when you're sad. They really can sense your energy. They really cheer me up po. Alam na alam po nila when something is wrong. Ganon. Lalo na ngayon that we're experiencing quite a pandemic and we're forced to stay at home. Are you quarantined now with your family? And kumusta mga bonding activities niyo naman together? Yes, we're quarantined together. Yesterday we ate takeout from Wendy's yesterday and nagchikahan lang kami, catching up. Ganun. And speaking of your family, Claire, alam namin that showbiz blood runs into your veins kasi your parents are both 90s showbiz personalities. Nako, when you informed them that you would like to try out din naman na maging isang artista, what was their initial reaction? Oh my gosh, my dad was the most excited because ever since I was a kid, I wanted to join showbiz na. Pero my dad thinks I was too young, di ko pa kaya, ganyan. Ngayong 20 na ako, like, he's very happy that I myself wanted to join. I initiated po, like, I told him I wanted to join. Meron bang mga films or shows yung parents mo, like your dad also, na napanood mo naman at saka talagang tumatak sa'yo? Yung sa mom ko po, parang horror film po siya. Parang, huwag ka matakot sa dilim. Hindi ko po sure kung yun, pero natuwa po ako doon. Ano yung usual advice naman nila or reminder nila sa'yo now that you're starting then to make your own name and then build your reputation dito sa entertainment industry? Well, my dad po always reminds me to have thick skin because it's really hard po. I'm very sensitive and soft-hearted. Pero, yeah, that's my dad's number one advice po talaga is to thicken my skin so I can last. Yun nga, and speaking of that, how do you react lalo na if others would like to make bad comments? Ayan, may mga bashers din minsan, right? How do you address that? Honestly, I get hurt easily po as in super. But as I get used to it po, parang wala na lang. Parang okay, just go ahead, it's okay. You will learn the art of ignoring people. Ganun na lang. I hope so. Mas good at it pa. You will learn that you're still very young ngayon, Claire. And if given the chance then to choose like a role sa isang teleserye or film, what character would you wish to portray? Kasi you think you're very good at it. Kontrabida. Yun. Definitely. Alam sa itsura mo parang ano na, yung bida sa show na yan, parang matatakot na ng konti sa'yo, ha? Ito, mensahe mo na lang sa lahat ng yung mga supporters and fans, lalo na dito sa Mindanao. Hello po. Hello din sa mga Claire Defenders. Always take care of yourself po and your family. Ayun lang po. Always. God bless. Thank you very much, Claire. Maraming salamat. We've had a fun time with you. I had a fun time as well. And that was Kapusong Claire Castro. Tutok lang mo mga kapuso kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, bisan pa man dili Mother's Day, angayan lang nga ipakita nato ang atong paghigugma sa atong mga inahan adlaw-adlaw. Kay lagi gikan pa lang sa pagpanganak dili tiaw ang ilang sakripisyo. Og kay naghisgot naman jud ta og mga nanay dinhi sa Cagayan de Oro City, dunay grupo nga gitawag nga mga modern nanays. Ngano kaha sila nahimong modern nanays? Kana ang atong sayron pinaagi sa founder sa Modern Nanays of Mindanao, si Nadine Angelica Casinio. Ma'am Nadine, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Mayong buntag sa tanan. Excited excited ko nga masturya about sa among advocacy ug unsa sa kadali nga pagsturya nato natay matabangan. Ma'am, unang-una, paunsa ba nato ma-differentiate ang modern nanay sa traditional nanay? Kung ikaw isa ka baguhan nga na nanay nga naa na sa karon, pwede kang tawagon nga modern nanay. Ikabalo mo kaning modern nanay, unsay gitawag namo sa amoa? Mura ra may gitawag nga traditional parenting in the modern world. Actually dili pasabot nga modern nanay ni mura siya bag-o. Pasabot ana kay high tech or ano.
Actually, ang among gibuhat is ang mga tradisyonal nga mapamaagi, gibalik na namo noon diri sa modern world. Sama sa pagpatutoy. Ang pagpatutoy, dugay naman na ginabuhat. Pero wala na kaayo ng uso. So karon ipauso na po ng balik. Ang lampin, naadaghan lampin sa unang panahon, maumang yun ang gipang diaper sa atua. Pero karon nahimo na siyang modern, gwapa na siya tanawon, so kana na sa among gamit. And pinaka-last kanang kuguso ng bata gamit ang mga cloth. Makita na nato usahay sa mga badyaw or kanang makita nato sa bukid. Pero bisan karon ang mga modern nanay nga naa sa syudad gina-practice na gihapon na nya. Mao gyud pa namong gamit cloth, pero naa na jud siya mga design na matawag namo nga modern. So we're bringing traditional parenting back in the modern world. Mao na siya. Unsay difference sa modern nanay ug traditional nanay? Ang pari-pariha sila, mama nga dako og pag-love sa ilahang mga anak, grabe kakugihan, pero ang kalahian lang kay kani modern nanay, mangita og kaalam, mangita sa kanang unsay sakto na ginaingon sa mga eksperto, og kanang ang pinaka sentro jud is kanang knowledge or informed choices. Sa imuhang pagtukod ni ini ma'am, unsa ba ang imuhang tumong o buot makabot ni ini nga grupo? Ang tumong gyud namo kay iuban ang tanang inahan, amahan, lola, lolo, modern nanay, modern tatay, modern lolos, modern lolas, modern titos, modern titas, kay para mas maka-increase pa gyud sa ilang kahibalo bahin sa unsaon pag-atiman sa ilahang mga baby. Tapos kanisang mga inahan nga mag-uban mi nga dili mi magsulbad sa among mga problema bahin sa kanang motherhood nga kami lang. So pag ang mga mama na akay support group dinha nimo ipangutana, so na ko padagan sa akong gatas ngano yan ani akong anak, unsay ako ang angay buhaton. Gwapo na nga makadungog ka sa mga experiences sa ubang inahan, ubanan pa gyud siya sa sakto nga impormasyon. Based on experience ma'am, unsa ba ang imuhang nakita nga maayong epekto ni ini ngadto sa mga susama nimo nga nanay? Una, ang ilahang benefit sa health. Ilahang anak mas baskog, ilang anak mas healthy, ang inahan mas sexy kay makawala man daw sa tambok ang sigig pagpatutoy. Ang papa lipay gihapon kay dako kay siyag savings, di na siya mo gasto sa gatas, di na siya mo gasto sa diaper. Dayon, so anak mi na healthy si baby, sexy si mommy, happy si daddy. Mauna mo ang mga happy nga tumong. Siyempre sa mata grupo ma'am no, dili gyud mawala ang activities. Unsa ba ang highlights sa inyong mga ginapahigayong activities dinhi sa Dakbayan ingon man sa all over Mindanao? Gibuhat gyud namo ang pinakauna nga activity is kanang gipangtawag namo nga nanay meet up. Magkita ay mga mama, magstoryahan ay mga mama, unya mag-share ang mga mama. Pwede na siya pinaagi sa Facebook group namo. Tapos naasan mi mga event sa mall nga ginabuhat namo na ami pang cloth diaper kanang mga modern nga lampin, sabay-sabay mi tanan mag-change among baby. So pulihan namo among mga baby og cloth diaper nga i-count dayon nga. Wow, daghan kay mi mama nag-change og cloth diaper ani nga adlaw. Nasad mi gitawag nga hakab na. So kanang hakab na 2013 na siya una gipahigayon. So isa mi sa mga pioneer pod nga gabuhat ana nga sabay-sabay magpasuso. Dayon sa October dayon kay ga baby wearing mi nga meet up na kanang kami tanan kay kanang gakugo sa mga baby nya mag fashion show around the mall, maglakaw-lakaw, magpasikat nga ayaw gyud mig sawaya nga mura mig badyaw or luoy among baby. Kay wa jay problema nga mura mig yan ana kay tanawa o lipay ka imong anak kanang nakalaag mi nga dili mi galisod. Naapod mi kanang milk sharing. So kung naay premature baby, naay kanang mga disaster sama karon naay bagyo, gagather mig milk, gapadala dayon mi anang mga crisis kay kung kuwang og milk didto ang mga bata na nawad-an og mama ana hatagan na mo gatas. Dagan kayong salamat Ma'am Nadine sa imuhang oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping pirmi ma'am. Yes, salamat kaayo. Ayo-ayo mo.
Sa isang litsagad sa mga lugar nag-require na sa paggamit og QR code alang sa contact tracing, sumala sa web developer nga si Marvin Kinsaat nga bintaha kung dunay usa lang ka QR code sa tibuok Davao Region, sanglit gawas nga mas convenient, lesser sab ang risk sa data privacy issues nga ma-encounter. Samtang Jill, pinaagi sa grupo sa mga ginatawag nga modern nanay, buot sa naglusad niini nga si Nadine Angelica Casino nga makakita ang mga inahan og bagong kaalam gikan sa mga eksperto sa saktong pag-atiman sa mga anak sa makabag-ong panahon. Samtang say sanglit showbiz personality sab niadtong 90s ang mga ginikanan ni kapusong Claire Castro. Busa na influensya nga mosulod sab sa showbiz industry. O gani, supportive sab kaayo ang iyang mga ginikanan kaniya. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Albert Einstein nga in the middle of every difficulty lies opportunity. Magkita-kita na sabta ugma puhon mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.